Ay! Patay na! Hinahabol. Mga kagagamba, ito na naman kami ni Kaji, ni Gagambino PS ha mga kagamba. Lalabanan daw niya yung samon ko. Ayan. Ay, talaga. Palakarin mo nga lang. Palakarin mo. Subukan mo sa kamay lang. Ayan. Sa kamay mo lang kayo para makita nila. Ayan mga kagagamba. Iyon no. Laki Uy, masyado. lalaglag. Ayun. Ayun mga kagagamba. Yan Ito no. naman sa atin mga Kaji, Oh. normal na gagamba lang. Yung purpose ko lang naman mga Kaji, kung bakit tinatabanan natin si Tatay Mendo nito, maliit talaga. Yan o. OS to mga Kaji, may kagat na rin sa likod na palabang ko ng mga salmon. Kaso lumang gagamba na siya. Walo Diyos Yan. Oo, lumang gagamba na kasi mga Kaji, hindi na rin siya masyadong, alam mo hindi na masyadong kumakain, pero sobrang gutom mga Kaji kasi luma na. Oo. Kaya alam naman natin pag luma na mga Kaji, kagat-kagat na lang to. Kaya game na lakay! Ayan. Tignan na natin, game na! Game na! Ipakita na natin sa mga viewers natin. Iyan Yung na! matinding lab. Ay, naku! Sayang! Ayan, signal Nang gumalalo yung gagamba ko, tapos tumatay yan. Ayan. Naku, patay to. Signal number. Oh! Oy! Oh! Ah! Tumakbo pareho. tumakbo. Parang tumakbo yung itim. Hindi niya kinaya, masyadong malaki. Sayang. Uy! Sasali pa! Tumakbo yung itim. Ayan, mga kagamba. Ayan, balik. Tumakbo yung itim mga Kaji. Balik natin. Masyadong Uy! Bagsak yung Laglag samon yung mga samon. Kaji! Bagsak yung samon! Saglit. Oh, saglit lang. Putuhin natin. Uy, ang laki na ito mga Kaji! Ay! Uy! Bagsak yung itim! Yung itim naman ang bagsak. Ang laki pala. Ang laki. Palitan. Hindi kaya. Palitan. Oo. Oo, lumalaban. Masyadong malakas. Lumalaban, mga kagamba. Hindi talaga kaya. Masyadong malaki. Iba talaga. Mismatch mga Kaji oh. Good size versus jumbo. Jumbo mga Kaji. Dalawang jumbo. Dalawang jumbo to. Ayan. Pa-jumbo na to mga Kaji ah. Pero to, tingnan nyo. Tignan natin. Ayan. Hindi totoo yan. Ano ka? Nanghina. Ito. Ano? Oo. Hindi totoo yan. Ano ka? Ano ka? Wala, nakagatan mga Kaji. Medyo mahina siya. Mabaunan. Hindi totoo yan. Ano ka? Ayan na, yayariin Pag na ka siya. ng sound, parang in-speak ka talaga. Yayariin. Sobrang haba ba naman ang pangil nun? Marap ka, huwag kang tataliko. Nalaglagan mga Kaji, pareho 1-1 ah, 1-1. Ay. Pero itong gagamba natin to, wala na. Ayan. Pakaluma na kasi mga Kaji. Tapos itong gagamba ni boss natin, na Tatay Mendo, patay na. Wala na talaga, umatras na siya mga Kaji. Ang laki kasi ng salmon talaga. Ang haba. Oh. Wala. Lagyan mo sa karang na yan. Ay! Patay na! Hinahabol. Dumante! Patay yung yung gagamba. Patay. Yung itim patay. Dumante. Ay. Patay talaga. Grabe. Kumagat ka man lang, sirain mo. Wala. Isama mo. Wala. Wala talaga. Oo, katis. Katis-katis siya mga Nung Kaji. nadibdiban siya din, nung ina siya bigla eh. Lakas ang yan. Grabe. Mataas ang binom nung Kumapakita lang tong katas-katas na lang kayo. Oo, grabe mga Kaya katas nga eh. dito. Bumabaha mga kagamba. Pero yung salmon, Oo, baha din. parang hundoy. Parang baha din yung salmon. Ayun. Hindi po yan na. Ayun, nanghina na rin yung salmon, no? Baha din siya mga Kaji. Oo, bumaha din. Pakababuan mo. Naundoy din yung salmon. Okay na? Panalo Dalawa. naman dyan. Kakain na naman yan, oh. Hindi. At least tumabla mga Kaji. Hindi nakakagat. Hindi naman sabi mo. Tumabla unti. Wala na, oh. Hindi lang. Parehas na silang na-stroke, oh. Uy! Kumbagat pa yung itim kaso wala, nakailag. Hindi kayo napirap yung para sa wala. Masyadong malaki. Masyadong malaki mga Kaji. Hindi talaga kaya. Ang galing. Yung persa hindi nakikaya. Oo, malakas talaga Ganun lang yung mga salmon. Kaji. Easy peasy. Eh, Gumante mga Kaji. Ito, may dinali yung magamba nating salmon. Magulat yung memory nito eh. Gumante talaga. Kasi nagaling salmon ko kanina, pero ngayon, Nakagante. pumalag na, oh, pumalag na. Kung kaya pa. Ito yung salmon ko, oh. Hindi ba magkamay ka Ayan, oh, Upload? Hindi, hindi lang. dinali nung ano na, isa niyang Yung OS. panalo kayo upload mo. Ngayon, nadali din yung isang OS Yung niya mga mga kagamba. Ah, Yung ganda ng laban.
Grabe. Walang tulak kabigan ko. Paalala ko lang sa inyo yung laro pa namin is walang pusta. This is all good faith mga kaji. Naglalaro lang po kami. Kumbaga itong kultura na to, ang pinakaplano namin is ibalik yung kultura na to. Mga Pilipino, mga bata Maging legal yung gagamba. Oo. Ayan. Yun ng mga kaji, maging legal yung gagamba na alam mo yun, malaro ng lahat. Yun lang mga kaji, yun talagang sole purpose namin. Kasi ito, katuwaan talaga ng tao to. Panahon pa ng mga lolo natin to, nag-enjoy na Yun, sila. lolo ng lolo Oo, ng lolo nyo. Masaya to mga kaji. Masaya. Masaya Nung talaga. araw kasi hindi lang pinapansin sa walis tingting lang pinaglalaban, pero ngayon, nasa YouTube na mga kagagamba. Nasa YouTube na. Oo. Yan, si Kasapi, boss natin. No? Yan. Yan. Artista. Artista mga kaji. Artista. Artista. Si Dennis Ministrilyo, mga Ray- Ito, congressman. Sorry, congressman. Di natin naalala si congressman natin. Ito na. Si Congressman. Yan lang mga kaji. Yan. Lakay. Iyan na to lakay. Pataba na sa'yo. Ayan, mga kagagamba. Ilagay ko na sa Nadali rin yung OS ni Kaje, pero talagang matindi at talagang laban. Oh, inaagaw na ni Happy Man. Ay, akala ko Ganun ba? Hindi ka na ba? Naagaw na ni Happy Man. Yan, no? So, yun mga kagagamba. Sana napasaya namin kayo ngayong araw na ito mga kagagamba, ha? Hanggang sa muli mga kagagamba. Hanggang sa muling upload, hanggang sa muling video, marami pang bidyong darating mga kagamba, marami pang upload na darating. laban. At mas marami pa kaming kayong mapapanood na naandito lagi mga kagamba, ha? Wag kayong mainit. Tuloy mo na lakay, tuloy mo. Wag kayong gagalaw, wag kayong kikibo. Huwag kayong alis dyan. Ang gagalaw taya. Yan po mga kagamba.